Sa inyo ang ginagawa ko sa araw-araw yan. Diyan nakalagay ang lipstick at ako ay nagli-lipstick dito bago magluto ng breakfast. Ayan. Ayan, wapa na. Kita mo? At least, kasi sinabihan ako doon sa may nagsabi sa akin na viewer na sabi niya maghanda na lang daw ako ng lipstick at ipunas na sa lips bago ako humarap sa cam. At alam nyo guys, ang gulo dito. Itong asawa ko nandito kanina, nagluto na siya ng sorry sa paguluhan namin dito ha. Nagluto na siya ng coffee. Ayan. Tapos ako naman ay nilagyan niya dito ng corned beef muna at saka ano ang kakainin namin mamaya na yung handa at ako'y naghihiwa ng patatas. So guys, ito ang umpisa ng ating December 24. Naku, di pa ako nakasuklay, di bali may lipstick na. May lipstick na. Ito na yata yung sinasabi nilang nag-lipstick na hindi nagtoothbrush. Hindi hindi ako lumalabas ng bedroom ko na hindi nagtutoothbrush. Oh, ayan. At naku, ang daming gulo yung pamimili ng regalo kagabi, naku. Tapos yung dalawa, binuksan yung red wine, nag-inom. Ayan. So, ayun. Hi everyone, it's December 24. Last minute shopping kasi nakalimutan yung ibang mga regalo para sa iba pang mga re-regaluhan. Kaya kumpletuhin na. It's last minute and then talagang last minute sabi ko dahil anong oras na? It's 5 to 3 p.m. Oh my God, magsasara na mamaya yung 8 p.m. And then kanina nag-alarm ang NDRRMC at talagang yung tumunog ng malakas yung cellphone ko. Nagulat ako, parang yung emergency talagang napaka grabe ang mangyayari, kaya nagulat ako. Tapos, hindi ako naniniwala kanina kasi maaraw pa nung nag-warn sila na meron daw within 24 hours may darating na bagyo nga na si Urduha. Pero ang talagang matatamaan ng Urduha na yan ay sa Samar. Pero dito, ayan ngayon itong oras na ito, magti 3 o'clock p.m. ay umuulan na. Sana naman wag naman umangin at hindi na lumakas pa itong bagyong to. Kaya para naman na maidaos ang Pasko na masaya at mapayapa. Pero ganun pa man, tuloy pa rin ang ligaya, magpapasko pa rin tayo. Ng regalo, indoors ang ating handa ngayon sa loob ng bahay. Ganun naman kahit na walang bagyo, sa bahay naman, sa loob ng bahay tayo. Sa ilalim ng Christmas tree tayo maghahaponan. Mag-happy-happy. Sa Ayun. ilalim ng Ilalim ng puno ng Christmas tree. Puno. Yawa. Ilalim ng puno ng Christmas tree. Yan. Kaya okay pa rin. Puntahan natin ang Island City Mall again at bilhin yung mga dapat bilhin. And then yun, mamaya maghanda tayo dun sa bahay. God guys, nagkamali ako. Wala na namimili dahil December 24 na and it's already afternoon, 3:10 na. Ganito pa rin ang sitwasyon. Ano ba yan? Walang maparkingan, hindi makausad. Ano ba itong nangyari dito? Oh my God, ang dami pa rin pumupunta sa ICM. Kahit umuulan at bumabagyo. Traffic na kami. Oh my gulay. Anong nangyari dito? Hindi na kami makausad. Sumasalubong yung mga tricycle. Hanggang Sa baba baling yan. traffic din Hanggang sa baba. Tapos may truck pa. Oh my God. Merry Christmas muna tayo. Kumanta ka muna. Huwag ka nang ma-bad trip. Jingle bells, jingle bells. Ayan, inuubo. Jingle all the way. Oh, what's fun it's to ride in one horse open sleigh. Antok, Hey, mama. inantok. Paano na yan? Mag-Noche Buena mamaya. Matulog ka mamaya pagdating natin sa bahay. Ganyan pala dito sa ICM. Marami pa ring tao. Uwi na kayo, magluto na kayo ng Noche Buena. Ako naman dyan. Ala, ang daming tao dito. Grabe.
So for some regalos here. Nabubulol ako. It's the most expensive time of the year. Yun ang sabi nila. Kasi totoo, pabalik-balik ka, bili-bili. Pagka may na-forget ka, balik na naman at bili na naman. Ako, pag nakulang yung regalo para kay ganito, balikan mo na naman, sa mall na naman. Ako, kahit matraffic-traffic, ang daming tao, grabe. Kahit saan ka lumingon, puno ng tao. Kaya, sige na, punta na tayo. Matatapos din to. Lilipas din to. Okay? Pero ang saya-saya ng paligid. Bilisan mo at magluluto pa. Dali, dito tayo. Dito tayo. Look at that. Ang dami ng mamas ko dito. Oh my God. Oh Lord. Teka, dito tayo. Doon tayo sa department store. May bibilin lang ako doon. And then, uwi na tayo kasi magluluto, mag-aayos. Okay? Ha? Saan doon? Doon tayo sa loob ng department store. Baka may makita ako doon. Wala? Maraming tao. Pen. Tapos na penin. Makagit ang lawan na. Teka, may kukunin lang ako doon banda. Babalutin ko mamaya. Panregalo. Hindi ko ipapakita. Secret, Gigret. Gigret. Ilan? Okay na yan? Nakabili na ako. Ayun na, yung secret. Hindi ko papakita. Secret. Alam ko anong bibilin ko. My God. See that? A lot of people. Oh, panic buying. Last minute shopping. Okay, let's go over. Ano? Ito jay supermarket bit. Ha? Kain na tayo dyan. Naputok nga french fries. Masarap kumain ngayon guys. Lalo na yung mainit-init na french fries. Kaya daan tayo dito. Tingnan nyo na ang katakawan. Kasi giniginaw kami. Yun pala ang maginaw. Yung aircon lang pala. Maginaw, aircon. Ay, salamat. Yun lang naman ang last kong binili guys. Yung mga kulang na yung mga medyo nakalimutan kong regaluhan. Ayan. Ngayon na complete na. Let's go home and cook the Noche Buena. Okay. Let's go home. Oh my God, umuulan. Ano ba yan? Sama ng ano? Ang sama ng panahon. Sana naman ay magbago. Sana naman Noche Buena namin ay maging matahimik at matiwasay. Eti. Uy, ay. Picture. Video. Say, Merry Christmas! Hello! Ayun, punta siyang tuloy. Ayan, kain na naman tayo.
tayo guys. Puro tayo chibog-chibog. Namit namin si Tuloy. Ayan. At kakain na. Kung ano-anong kinakain guys. Nakakakaw pa dito. Bago nila. Gusto kong ibalita sa inyo ang bago. Ito, rich chocolate pie. Bye-bye, Nessie. Pa-picture mo, ma'am? Huwag man lang. Pwede, dalis na! Dalis na! Wala. Itawag pa. Alis na, pa-picture sila. Picture. Yeah, my good.